na sugod din na kisay. Pinapalagay ako lutuin dito. Hi, kapatid na si Kabatis. Thank you pag silent minong. Thank you.
Uuin na tayo. Muro na naman. Wala, ginagawa sa suwala eh. Upang ang Tagal ng ano ko. iya ko ang iya. Batok salamin ko. Pangit naman ito. Okay lang. Salamat sa share, sa pag-share. Medyo malayo ako. Malayo ako, nandito ako sa ano. Kailan, uwi ka ba, ano, kapatid na Josie Cabases? Sino yung papadala ni Lilpin Manubag nung package? Package na ba yun? Nandyan ba siya sa'yo kanina? Ay, ngayon? Di pa alam. Hindi siya nagpunta. Sabi niya, magpupunta siya ngayon sa'yo eh. Uuwi ka ba? May racket ako. Kaya pala. Eh, bukas may pasok yata sa, di ba? Bakit na naman nagkalit na iya tubig? Kanik! Baka ano, bukas pumunta sa'yo. Kanik! Si Humble Bee. Di ba nagchat-chat sa inyo? Okay lang yun. Nasa mabuting ano yun, kamay. Oo nga, nakakamiss. Kinalimutan na tayo. Nalibang sa mga isno sa Canada.
Baka nalubog sa kanan sa snow. Ambol be. Magbarandam ka, ambol be. Oo, may ano, marami na siyang team siguro. In love na yun. Iba tong ads ko, ang tagal-tagal. Ano yun? Nasa ibang ano na. Wala pa yung pin ko. Tagal-tagal dumating ng pin ko. Hindi ko alam kung darating pa yun. Na-approve naman na ako sa ano. Doon sa tax. Approve naman na. Hindi ko makita yung text mo. Kaya wala kang ad. Ha? Wala akong ads. Meron ah. Meron akong ads. May ads ako. Ay, ito nga nakaano kanina. Dalawa eh. Sabi kasi dun sa ano, delay daw dahil sa ano, ngayong panahon. Pero ang sabi niya, ano yun? 4 weeks lang daw o 6. 15. Bukas na ako mag-ano, o mamaya mag-resend ako pag natapos. Na ano kasi pa, ulit-ulit. Di ba pwedeng i-resend na yung ano, may magpapanibago ko na namang fill up ng application. 7 ng pin mo. Okay.
Pito, need mo pa resin. Pito? Ilang beses na ako nag-apply. Dalawa yata. No, sa AdSense sabi baba. May resin lang dun. Sa baba ng AdSense? Ganun ba yun? Saan? Sa Google? Di ba magsa-sign in ka sa Google AdSense? Ano ba yan? Oo. Sige. Ano lang ako ngayon, update lang. Kagabi ano pag-LS. Hindi ko nga alam kasi sa Caloocan kasi naka-address yung ano ko eh. Pero hindi pa naman ano sa akin si Google AdSense. Hindi pa nag-email. Wala pa nag-email sa akin. Maaga pa pala. Ulan kasi dito maambon. Paano yung kung apat na resend na tapos wala pa rin? Wow, sana all may ulan. Wala ba ulan dyan sa Qatar? Maambon dito. Sobrang bang init dyan. Parang pakiramdam ko laging kung nandyan ako, laging malagkit yung katawan ko sa init. Bagay, naka-aircon naman eh. Naninibago ka dito kasi medyo maulan. Pag uuwi ka. Dati kasi nag-ano ako, nung hindi pa ako namomonetize, nag-apply na ako sa Google AdSense. Ha? Ano siya? Wala pa. Diyos ko, ilan pa lang yung ano ko, revenue, 16 lang. Si Aimin ba yan? Wala pa. 16 pa lang. Kung pangalang cellphone, hindi pangalan ko, pwede ba yung sarili mong channel, ipapaliparin mo?
Hindi naman pwede yun eh. Mabuti kung hindi ko ginagamit yung camera. Labo. Teka nga. Maraming tao. Napuli na naman eh. Okay. Ang buo naman siguro. Ang nila. Maulan na ito. Ang ingay. Electric pa niya. Maingay. Gagat. Iris mo naman. Hindi sila natulog. Wala, matagal pa siguro. Sa Saudi ko, mga 2022 pa. Bibi. Ano yung nagagapaklat mo yung pamilya? 30 minutes lang ako, kapatid, nag-usik ka basis. Bababa na kami maya-maya eh. Wala pa akong Anong pinag-a-active na dito? Nandito kayo? July. Maingay. Nasaan kaya si Humblebee? Humblebee. Yan. Kamahina kasi internet dito. Nagluluko ang wifi dito sa Pinas. Sa baba naman, mahina rin ang signal ng wifi ko. Hindi ko naman pwede labas kasi umuulan-ulan. Hindi ako pala ni Momo yung ano. Ayan o. Ayan, nakalive si Momo. Ay, si Tani. Oh. Nakalive si Tani sa YouTube. Mama? Si Dilpin Manubag ba na? Sa sahod na. Nabuo niya na yung $100 eh, no? Dami kasi nagpapalipad sa kanya eh. Yung unang sahod mo pa, magkano nasweldo mo? Magkano nakuha mo? Kung sa pera natin, 21 sahod na yan. Ay, ako siguro next year pa.
Medyo tinatamad na rin ako eh. Hindi katulad ng ibang YouTuber na sumasahod ng may 30K, 20, 25, ganun. Tani, mamasyal tong aso. Ito na umakyat. Hindi silang views. Wala kasi, wala naman nagpalipad sa akin eh, kundi ikaw lang eh. Yan, kunti na lang. Mahinang signal kaya tingnan mo malabo. Wala na bubble. Ano lang ako, 30 minutes. Bali, 3 minutes na lang. Nag-shopping na naman siguro si Delphine ngayon eh. Kaya hindi nakakaipon kasi pag may pera, gala ng gala. Hindi ba nagpapadala yun sa pamilya niya? Marskills TV Low. Kaya nga, wala siyang, hindi naman yata siya nag-uupa ng bahay. Walang pera. Mahirap kasi pag nag-iisa, ganyan, wala siyang paano kung tatanda siya na, kailangan niya mag-ipon ng pera kasi hindi na siya pabata. Tani, nagganga ka na naman dyan, Tani. Tani. Kaya, pag akong ganyan malaki ang sahod, iipon ng pera. Loading si Marskil, may ikot ang kanyang mundo. In love, sino? Sinong in love?
Si Delphin Manobang, in love. May naano na siya dyan na bingwit. Akala ko si Delphin Manobang yung in love. Ako, tigigin ako. Hindi na kailangan nga ma-in love ni Marskell. May ano yan eh. Mag-ano na ako. Papaalam na ako sa inyo. Salamat sa pagpunta. Ganda ng message niyan. Kaya nga nakita ko. Salamat sa pagpunta sa punta ninyo. Marskell, bye-bye. Salamat. Salamat, Gus Basis. Bye-bye. Good night.